So hi guys! Welcome back to my channel and for today's video, mag-unboxing tayo ng in-order ko sa Momshies Baking Supplies. So, i-leave ko yung Facebook page nila sa description box. So, para pag gusto nyo mag-order or gusto nyo mag-window shopping ng mga baking supplies, pwede nyo silang i-browse or i-message if may gusto kayo orderin sa kanila. So, buksan na natin. Tsaka naka-duct tape siya guys. Kaya ang hirap niyang ibukas. Pero okay lang para secure ang mga items. So guys, ito yung in-order ko sa kanila. So, cellophane para sa pulburon. Ay, ang dami pala niyang laman. Akala ko kasi isang mahaba lang siya. So, ang in-order ko is 2 pack ng ganito. So, yan. So, ang i-bukas natin ng isa. So, try natin yung ulan na ba ang laman. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 na malalaking, gano'n. Yung isang meter stick yata. So, yan. So, 4. So, meron akong 8 na cellophane kasi bala kong gumawa ng pulburon. Siyempre, i-video natin para maging pangkabuhayan showcase din ng iba. So, yan. Mamaya ko na yung siya gagawin. So, 2. And then, parang masarap kasi yung cheese powder para ito sa fries at saka sa popcorn. So, yan. Gusto ko yan. So, nakahanap na ako sa kanila ng cheese powder. And then, ito, yung liner para sa ensaymada. Yan. Liner. I think 100 pieces yung laman niya. And then, ito, yung gusto kong bilhin dati pa. So, yan. Ito yung ensaymada molder. Yan. Diba? Bali, ang isang pack is 6 pieces and size 5 yung binili ko. So, ang price is $12.75 ang 6 pieces. So, ang binili ko is 24, I think. Yeah, 24. So, 6, 18, 24. Yan. And then, bumili din ako ng yung mamon na liner. Ayan. And, bumili din tayo ng mamon na molder. So, ayan. Mamon molder. And then, bumili din tayo ng ice candy na bag. Yung plastic bags. Yan, 2. Kasi, so summer, yung bala kong gawa ng avocado or yung raspberry na ice candy. So, ayan, bumili tayo ng 2 bag. And of course, dahil gagawa tayo ng pulburon, kailangan meron din tayong pulburon na molder. Bumili din ako niyan. And higit sa lahat, ito, bumili tayo ng orange na food coloring. Kasi, yan, wala na. Yan lang yung in-order ko. So, kasi, di ba, useful yung orange. Pwede sa quick-quick, pwede dun sa munchkins. So, usually yan, dapat ang bibilin ko is yung red and yung orange. So, sa ngayon, yung orange ko, yung binili ko, next time na yung red. So, yan. Ito yung mga na pamili ko sa kanila, which is
sobrang saya kasi tsaka sobrang bait nung seller. Sobrang bait niya and binigyan niya ako ng discount. So, discount sa shipping, yan, and then discount sa total ng pinamili ko. So, ayan. So, guys, marami din sila. Meron din sila yung mga pastry boxes. Meron din sila nung mga ribbons. Lahat ng mga baking supplies na kailangan nyo, meron sila. Magtanong lang kayo. Meron, alam ko, meron din sila nung mga pang frosting and mga milk tea na powders, yung ready to mix na. Yun, meron din sila nun. So guys, if gusto nyong mag-order, order na kayo dun sa ililink ko yung Facebook page nila, yung link. So, sa description box. So, that's it. So, meron na tayong pang gawa ng hamon and ng ensaymada. Dito ako sobrang excited sa ensaymada kasi gusto ko nang gawa ng ensaymada. So, ayan, meron na tayo. So, that's it. So, next naman is, ang gagawin natin, after nito, ang gagawin natin is, magluluto tayo ng adobong mani. So, yan, turuan ko kayo kung paano mag-adobong mani. So, see ya! So, ngayon naman guys, gagawa tayo ng adobong mani or yung binusa na mani. So, madali lang naman siya. So, for the ingredients, we will be needing half a kilo of raw peanuts, 1 bulb of garlic sliced, red chilies, and 1 teaspoon of sugar. So, ayan guys, naglagay tayo ng 1 and 1/2 cup ng oil or 2 cups, depende kung mayaman tayo sa mantika, 2 cups. Pero ito, 1 and 1/2 cup of oil. Ito guys, tips sa inyo ha, huwag nyong ilalagay yung mani or yung peanuts nyo na sobrang init yung mantika. Kasi madali siyang maluluto. Parang luto siya na hilaw. Alam nyo yan guys, yun. So, yan, siguro pwede na yan. And then, ilalagay na natin yung ating mani. And then, wag nyo muna guys ilalagay yung bawang tsaka yung chili. Ayan, basta, yung mantika, basta makover lang yung, yan o, makover lang yung peanuts, pwede na yon. Kung kasya ang 1 cup, gawin natin 1 cup, or kung hindi, 1.5 cup. And then, pag hindi naman, 2 cups ng oil. So, yan. So, iintayin lang natin siyang parang medyo magbubbles ng konti. And then, ilalagay na natin yung ating peanuts. Ay, no, not peanuts, garlic. Ayan, guys, nakikita nyo na nagbabubbles na siya. Pwede na nating ilagay yung garlic natin. And then, malalaman natin na luto na yung ating mani pag luto na din yung bawang natin. Tapos yan, dahil boiling na siya, pwede na natin ilagay yung ating chilies. Bali, 4 nga pala na malalaking sili to. So yan. Pwede damihan nyo if gusto nyo ng super anghang. Nasa inyo din naman yung timpla nung magiging lasa nung mani. If gusto nyo ng maanghang na maanghang, gawin nyo 6 or 8 pieces ng sili. Nahalo-haloin lang natin para mapantay yung luto. So yan guys, nakikita nyo, malapit na siyang maluto. Yan. Actually, luto na siya. Dahil, yan, nag-golden brown na yung ating bawang. So,
luto na din yung mani. So, ang kailangan lang natin is strainer. So, ayan, i-strain natin yung mantika. Be careful guys, dahil sobrang init niya. So, ayan na yung ating mani. And then, ilalagay natin siya sa isang malaking plate. And then, na may paper towel para ma-drain yung oil niya. And then, palalamigin natin siya doon. Tsaka natin siya titimplahan. So, ayan na guys. Ito na yung... So, na-drain na natin to. Nilalatag natin siya para lalong ma-drain yung oil niya. Para lalong ma-drain ang oil. I-leave natin siya siguro mga 30 minutes na ganyan, and then pwede na natin siyang timplahan after. Okay, so hintayin muna tayo ng 30 minutes. So ito na guys, malamig na siya, yan, and then nakuha na, na-absorb na din nung paper towel yung oil galing dun sa mani. Ngayon, ita-transfer natin siya dito at saka natin siya lalagyan ng salt and the sugar. So, i-transfer muna natin siya dito. And then ngayon, paghahaluin na natin tong salt and sugar. So, ayan. Halu-haluin na natin. And then yan, ilalagay na natin. Ayan, ilagay natin. Kalahati muna ilagay natin. Tapos, i-shake natin siya. Takpan. And then, i-shake natin. So, ayan. I-shake natin. And then, ito na siya. Ito na guys. Ayan. Ayan, tikman natin. Ayan. Ayan natin itong garlic. Crunchy. So, pwede nyo itong gawing negosyo dito sa Canada or sa Philippines. So, if gusto nyo gawin to dito, ang costing nitong isang buong cup na to is $3 plus $2 for the peanut itself, and then the oil, the garlic, the chili, and everything. So, $3, and then yung kalahati nito is yung isang tub ng maliit na ganito, yung transparent. So, yung isang transparent na gano'n, dalawang ang magagawa sa isang ganito. So, that, and binibenta dito to ng $5 isa. So dalawa to, so $10. So, kikita kayo ng $7 to $6 para sa isang recipe na ganito. So, not bad na, di ba? Pwede na din. Pero mas maganda kung marami ang luto para maraming order para magandang kita.
So, that's it for today's video, guys. So, please like, please subscribe if you haven't yet. So, see you in my next vlog. Bye!